The public started to make use and enjoy waters from the prompted. Lahat na yon, ang entrance fee tsaka yung pagligo mo sa pool. Pinaka floor niya is kulay pula. Pakita ko sa inyo ha. So guys, paalis na kami sa Pulang Bato Waterfalls at papunta naman ako ngayon sa Pulang Bato Hot Spring. So enjoy lang habang may days pa sa bakasyon. Malapit lang daw dito yung ano guys, Pulang Bato Hot Spring. Okay guys, nandito na ako ngayon sa Red Rock Hot Spring. Malapit din naman. Siguro mga 5 minutes lang mula dun sa Pulang Bato Falls. So basahin ko dito yung introduction. Red Hot Spring is a great way to relax in the famed cold temperatures of Valencia, Oriental Negros. It takes its source of tolerably warm water ranging from 37 to 39 degrees Celsius from a naturally occurring spring which sprouts through an opening by the pool. History: it started by a private sanctuary to relieve stress owned by a local family from Valencia. They decided to build a pool around the stream to accommodate more family members. The public started to make use and enjoy waters from the prompted. This prompted the owners to open it officially to the people and name it Red Rock Hot Spring, the newest and most sought place for leisure and nature tripping. Don't wear light colored clothing, swimwear in the pool. No food, snacks or drinks allowed from outside without renting at least a table or a cottage. So ang entrance fee dito guys is 60 pesos. Lahat na yon, ang entrance fee tsaka yung pagligo mo sa pool. Sa hot spring na pool. Sige, ligo na tayo guys. Kaya pala siya tinawag na Red Rock kasi yung pinaka floor niya is kulay pula. Pakita ko sa inyo ha. Mula dito sa taas. So Red Rock siya. Yan, Red Rock. Mula dyan sa taas pababa. Kulay pula yan guys. Saudi mo kay Kanto. Nag-travel ko gikan sa Saudi, mga trips na ako. Huwag pa na ako maeditanan. Gikan ko sa Kalinga, Apayaw ba? Katuwa yan. Yes. Sinya. Dito ko gahapon sa Bacolod. Tapos karoon Dumaguete. After ani mo ato na pong Sikihor. Ugma. Mato na pagkasunod ato na pong Cebu. Cebu, Mindanao na po. Masig taga-vlog mo na ano. Paglapas mo. Masay ko habi ra go ng vlog gud. Dili ba nga mo income pa sa YouTube mga mas ibang akong memories. Masay ko sa imong YouTube man. Kinabuhi ko W mo na ako channel. So guys, tapos na akong maligo at sana ay mayroon kayong nakuhang idea dito sa video na to at kung mayroon kayong mga tanong ay huwag kayong mahiyang mag-comment, magtanong sa comment section at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakiclick na lang ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating mga travel vlogs. Okay guys, see you next time, see you sa next video. Bye bye!